Welcome back to my YouTube channel! So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung DIY ring light ko. Alam naman natin na nakakadagdag sa ganda ng videos natin is yung lightning. Kaya instead na bumili pa ako ng ring light, I decided na gumawa na lang ng DIY ring light ko. Ito nga pala yung kakailanganin. So, ayun guys, nakita nyo na ako kung paano ko ginawa yung DIY ring light ko. Actually, gamit ko siya ngayon. Ipapakita ko kung ano yung itsura kapag wala akong ring light na gamit or ilaw man lang. Ito ako pag may ilaw or ring light. Ito kapag wala. Ching! O diba, nakakadagdag sa ganda ng videos natin kapag may ilaw tayo or ring light. So, guys, gumawa na kayo. So guys, ganito nga pala ako mag-vid.
Sarili sikap. At yung ring light na ginawa ko. Oo. Ay, ayaw mag-focus. Ano ba yan? Ay, ayoko na. Ayaw niya. Balak sa buhay mo. Na lang tayo. So, yun guys. Sana nakatulong ako sa videos na to kung paano ko ginawa yung DIY ring light ko. So, sana gumawa na din kayo ng inyo para makatipid kayo, or kung nag-uumpisa pa lang kayo gaya ko. Kung nag-uumpisa pa lang kayo gaya ko, ganito muna yung gamitin niya. Huwag muna kayo mag-invest ng mga mahal na gamit para makatipid din. Till my next video, guys. Bye! Thank you for watching.